Adlaw mga migo ug miga, re-review po natin ngayon ang Mountainpeak Everest 2 2021. Salamat kay Bike Parts and Accessories ng Shopee sa smooth at maayos na transaction ng ating frame. So kitang-kita po natin, safe na safe yung parcel. Naka-bubble wrap, naka-protective foam, saka naka-karton. So check, walang gasgas ang pag-handle ng delivery ng ating parcel. Usapang frame geometry po tayo. So ang Mountainpeak Everest 2 is a hardtail exit type na frame. Ang frame na ito is triangular dimension in which magandang pang karera, lalo na't may ahonan, lusungan, putikan, batuhan, tsaka buhangin. So makikita po natin napakaganda ng geometry ng frame na ito. Magaan, tsaka aerodynamic. Gawa ito sa 6061 alloy, super light technology in which napakagaan at 1.5 kilos lang. Matibay at pulido ang pagkagawa nito kasi 5-fold butted tube compared sa previous na mga frame na naka-triple tsaka double lang. Threaded bottom bracket ito, kaya kasya yung typical na mga bottom bracket na available sa market. 27.5 by 16 medium kaya swak sa average height ng mga Pinoy. Non-boost, interchangeable through axle or quick release ito. Kaya walang problema ang mga aftermarket ng mga hubs, depende na lang talaga sa budget mo. May direct mount FD hanger na rin to, kaya no need na ng clamp. Bawas timbang na rin yon sa built bike mo. 31.6 mm na seat tube kaya maganda ang weight distribution capacity factor. Naka-internal cabling at smooth welding na rin ito. Stable ang handling kasi tapered head tube 42-52 mm ito. Minimalist look at matulin kasi less ang air drag. Usapang bike parts tayo. Toseek ang napili ko. According sa na-research ko kay Google, ang Toseek is a German bike parts carbon fiber manufacturer. Ingat lang tayo sa pagbili nito kasi may OEM na gawa ng China. Toseek T700 Carbon fiber integrated handlebar 70 mm by 700 mm Negative 17 angle riser with back sweep. Bukod sa lightweight advantage, ang kinagandahan ng carbon fiber integrated handlebar is yung less ang vibration transfer, kaya less napapagod ang kamay mo. Toseek T800 Carbon fiber aero technology seat post 31.6 mm by 400 mm. Ang advantage ng seat post na to is less yung vibration transfer din, kaya hindi masakit sa puwet. Naka-aerodynamic, kaya less yung air drag, kaya matulin. Salamat Idol Kit Alcontin of board, cycle parts and accessories sa pag-build sa bike ug pag-maintain sa among bike into pristine condition.